Going insane with the drip, rain, rain. Yeah, you got that yummy, yum, that yum. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two. Are you ready?
puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, namamati ko na ang libot sa San Jose Partido. Oh, Pasko na, Pasko na, oh, Pasko na, pagkahanaan buong pamilya na. Oh, Marina, kumusta kita? Iribahan kita, asin dapat magugmahal. Tarabang-tabang na, maski sa inba kita. Magrayo, magrani, gabos sararo, agihan man kan unos o bagyo, kita magkasararo. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, namamati ko na ang libot sa San Jose Partido. Oh, Pasko na, Magkabulungo, magtarabangan, tubing kurang o anong edad man, lalaki, babae o LGBT, nagtuturo ang mga tao igdi. Sa impa kita, sa impa kamo, madyan na kita sa San Jose Partido. oh, Pasko na, oh, Pasko na, namamati ko na ang libot sa San Jose Partido. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, namamati ko na ang libot sa San Jose Partido. Oh, Pasko na, Pasko na, oh, Pasko na, pagkahanaan buong pamilya ka. Magduman na kita. Oh, Pasko na, Pasko na, oh, Pasko na, magduman na kita. Magduman na kita. Kita sarong pamilya, maski dipisil maugma, pusog ang pagtubod, San Jose nyo kita. An kusog kan ama, an imbong kan ina, pagkaburunyo kan mga aki, iyo ini an regalo ta. Kung San Jose nyo maugma makulay, dali mapasubok ang sakit ning buhay. Dunya ng panahon, magselebrar kita, magdiribahan sa lugar. Da kita sa Rosana, da kita sa Rosana. Magmang kapaskuhan sa satuya gabus, sa satuya gabus. Magwaras din karahayan sa lambang saro. Maghiras din kaugmahan sa iba, nagkula o sadit o tama sana. Idusay ang sadiri para sa iba, maging regalo kita. Kung San Jose nyo maugma makulay, dahil mapasok
Check, check, check. Hey. Ikaw ah. Check, check, check. Sound, check. Ha? Sound, check. Hey, check. Ha? Aren.
Diyos maray na aldaw, ako po si Haina Consina. Ibahanin do po ako para bisitahon ang saro sa mga 29 barangay na pinamamayuhan kan sa tuyang alkalde, Honorable Gerald B. Peña, para aramon ang mga produkto na nakukuha sa NIPA. Iyo po iyan ang Barangay Dulo, Sitio Talisay. Madya sa tuyang aramon. Kairiba ta po ngunyan ang grupo Kandulo Talisay Nipa Farmers para aramon po kung paano nagpupuon ang paggusi kang nipa na ini bago ini maging sarong produkto. Maray na hapon, Sir Noel, asin po sa pag-iriba. Maray na hapon po sa Indo. Ni po sa pag-iriba mi po kang Dulo Talisay Nipa Farmers Associations. Hindi po mga kairibahan ko. May istorya mi po kung paano nagkukuha ng nipa tanganin maging isarong produkto na pigaapod na tiklad. Ang inot-inot po na pigigibo dyan, pagkaagang amay, hahanapon ang sa iyang tabak, ang sa iyang sarungan, ang sa iyang sagwan, asin tataison niya ang sa iyang tabak tanganing maging matarong. Kapag ready na siya, okay na ang sa iyang tabak, ang sa iyang inuman, hahanapon niya ng sa iyang sagwan, tanganing magpasiring siya duman sa iyang kanipaan. Ini pa lang sa kalawigan kang kanipaan na ini na almost 100 hectares, ang kada hektarya dyan may sadiri ang kada saro. Ito dyan may 2 hektarya, may 3 hektarya. Ngunyan, pag abot kayan duman, hahanapon niya itong pigaapod na madahon. Pigaapod. Sa loob ka ikan sarong taon, ang kanipaan, nagdadahon yan, every 3 months or 4 months, may harvesting talaga yan. Nga sa ngunyan po, hanggat day pa po yan natatay, ang apod pa lang po kaya nipa. Nakakaugma po no, kasi sa pag-urulay tang ini, ako po mismo, nakakanood. Ta ini po palan, pag-arog ka ni kansiring kan sa imong nanambitan, sir. Pag-arog po ka ni, na day pa talaga siya na tatahi, no? Iya po. Nipa pa lang. Nipa. Pero once na no, yun na po itong inaapod Iya tang po, tiklad. Sa ngunyan po, maduman po kita sa sarong location kung saan po duman talaga ginigibo ang mga produkto na hango po sa nipa. So, ibahanin do po kami. Kaibanan ta po ngunyan si Nanay Iching na saro man pong miyembro Kandulo Talisay Farmers Association na kung saan pinapahiling po sa tuya ini po saro ining palakpa na sa presente nililinigan para po si produkto kaini magamit po sa paggibo ning tiklad. Nanay Iching, panuta po ini ginigibo? Hindi po, anuan mo na, babak, tapos papanasan. Tapos po, gibuhon ang pangtahi. Ayan. Arugong kayan. Tapos tatahi na sa nipa. Ah, okay. Ayan Yun na po po. yung nagagamiton sa Yun po, pag-ibon ng pagkain. tiklad. Nahiling din po ining mga excess na ini. Ining mga excess na ini, pwede pa po ining magamit sa atyanta po no, sa tuwing maaraman. Gagamiton man po ini para magibo ning papel. Tama, nadamo po nindo. Magigibo ta po ining papel. Very amazing po, no, interesting na mari ang produkto na makukuata sa nipa. Pero sa ngunyan, sa tuya pong aramon ang pagibo ning tiklad. Si Nanay Salvi po, tsaka si Nanay Eva, sindaman po ang nakatoka para po magibo ka ining inaapod tang tiklad. Okay, very interesting. Salamat pong maray, Nanay Salvi, sa paghiras kung panuta po ang ginigibong tiklad. Kasi bago po sa tuya ng nanambitan, na bukod po sa tiklad, nakakagibo din po kita ng eco bag, manlain-lain na produkto gikan sa papel. Maray na hapon po sa Indoga Boss. Ini po palan, ini po ang pigagamit mi na raw materials na kung sa'y nakakagibo po kami ng sarong biodegradable paper o pigaapod pong papel na kung sa'y madaling malalapa. Ini po ang samuyang raw material sali po sa pigaapod na nipa stock o ragpa in local name po. So, nakuha po kaya ang ideyang ini kay itong medyo nakaisip-isip kami na ano ang maray na alternative livelihood program na pwede ming magibo liban lang sa pagtiklad. Ngunyan, nag-igwa po kami ng idea, ano daw pwede gayud na gibuhon mi man ining biodegradable paper. Ang kinagayunan ka ni Sir Noel, since biodegradable, so environment friendly siya. Yes po, talaga totoo po iyan. Kaya sa ngunyan po, ipapahiling ko kung paano po ni pigigibo. Pigcha-chop ko muna siya. Chop muna siya. Harap po kayo ni. Chop. Chop. And then, piguubakan ko po yan.
magpapakita. Mga arog lang kayan. Okay. Iwan ka lang muna. Nahiling mo po ma'am, nagpa-pulp na siya halos. Ayan siya. Ayan na po siya. Iyon na po ini ang kaisa Yan. ng ibalad. Yan. Yan po ang piggagamitan taning screen. Ini ang luwas niya. Ayan, may mga tote bags. Ay, may mga ano naman nga ni pala, no? Ang Naglilibo nakakauban naman po po ako. kasi pwede po siyang i-customize. Say for example, gusto po ninyong palaganing pangaral nindo, kunwari po ako ay nakonsina, pwede po nindo dyan ilaag. Yes, may emulsion na ano naman po siya chemical na kung saan nagiging makintab siya, tanganing maging siyang water resistant. Hindi siya mabasa. Pagkatapos po kaya, pag-araw kayo, iba ko po siyang water resistant, talagang mababasa, tamabasa. Tapapil po nga ni. Ini po si mga sling bag, medyo may kasalitan siya. So mga coin purse po, pwede digdi. Ang nahihiling ko po digdi no, very durable. Gusto sabihin, masarig po siya oh. Yes, garo po siyang leather. Na-try ko na yan ma'am, 5 kilong gapo. Tapos dinara ko sa guwan, ilag ko lang sa motor. Kinurkas-kasan ko sa motor na magbayog siya. Di po talaga siya Di po napapakit. talaga. Nagbabounce lang siya. In the event po na gusto ninyong paribayan, as it was mentioned po by sir, gusto ninyo pong paribayan ining strap, pwede po Pwede yan, po. no, sir. Depende po sa style na gusto ninyo maiproduce. O, diba? Bongga. Yes po. Sa inka pa, sa dulo na.
bago hindi pa kami kasal, kumbaga, naisip namin na mas maganda yung kasal kami sa Panginoon kasi may anak na kami eh. Kaya yun, nag-decide kami na magpakasal at saka nalaman namin na may libre palang kasal dito sa simbahan, si Mayor. Ginanap na namin yung opportunity. Look at us now. Ganyan, kamo na mga ikakasal, kamo magiging legal, asin banal sa mata ng Diyos, sa mata ng simbahan, asin sa aming banwaan. Thankful pa rin sa God, nagkadiretso man ang among mga plano sa pagpapakasal. Na pag-ibahan namon, na bindisyonan man giraray kang mahal na Diyos. Hindi, ngunit na kakasal na kita. Mas papadangaton ta ka. Thankful pa rin tayo at ito na. Para Relio Jr., inaako mo si Maylene na uyadigin man niya na maging tunay mong agom sosab sa banal pinagbubuot ang banal na simbahan, inaanyato. Opo, inaako. Couples, not to superimpose katong kabungga, but to give highlight to the importance of marriage in the society as the main foundation of our society. The family is the basic unit of the society, and we have to remember also that we are doing this to glorify the Almighty Creator for giving these blessings. Pinapasalamatan din po namin si Mayor para po sa event na ito kasi po kung hindi po dahil sa kanya hindi po kami makapagpagkasal kasi malaking ano po to na libre na gano'n na. Singsing na mayong kapinunan, asin mayong katapusan. Pagpapagirundong sa inyong duwa, na sa inyong kadahilanan, kung kamu mapakasal, and huli ta, nagkakami ng Panginoon. So always be ready to teach your children how to forgive and how to love. Jenaline, inaako mo si Jason na uyadigin niya na maging tunay mong agom sosab sa pinagbubuot ang banal na simbahan, inaanyato. Opo, inaako ka po. Mayor Gerald Peña po, nagpapasalamat po kami sa binigay niyo pong Napakagandang binigay niyo opportunity itong kasal na to. Again, congratulations po to all the newlyweds of Kasalang Bayan 2024 in San Jose Partido. May you have a fruitful and more abundant life. May God bless you. May God guide you on all your journey as a married couple. God bless you. We're in this thing together.
New Year sa lahat na nandito, of course. Siyempre, magsaya tayo at magingay. Salubungin ang may saya at may ngiti ang ating New Year, no? Yes, syempre naman. Let's go, 2025! Oh yeah! Simulan mo na, hanggat kaya pa. Wala naman kasi masama. Ang daming isip ay lumalaya. Atid ng musika'y pagkakaisa. Jump! Hindi na tayo maitigil. Asayo tayo ng may alam. Mga kakaibang nararamdaman. Kapag tamis ang musika'y nagtitipan. Ikaw kung handa ka na. Maingay kung nandito ka. Itaas ang kamay. Huwag kayway. Ikaw kung handa ka na. Maingay kung nandito ka. Itaas ang kamay. Sumabay. Luzon, Visayas, Mindanao. Kahit anong paan yung pananaw. Itaas mo lang ang iyong kamay. At tayo pag sabay-sabay. Luzon, Visayas, Mindanao. Kahit anong paan yung pananaw. Itaas mo lang ang iyong kamay. At tayo pag magsabay-sabay. Jump! Happy New Year, San Jose! Luz Mirinda, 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 Luz Mirinda. Luzon, Visayas, Mindanao! Magingay! Yaman! Sunod tayo sa tuga natin. Siyempre, marami sa inyong inatang sorpresa. LGU San Jose, of course, kasama natin ngayong gabi. Guling-guling band, and of course, Retro Vibes. Mga jamming reggae sa amin sa kanilang mga tugtugang pangsayawan. For the meantime, eto na po. Para sa lahat ng mga nandito ngayong gabi. In the name of Almighty, sana pagpalain ng lahat ng mga tao ngayong gabi sa mga darating na araw sa 2025, naway pagpalain kayo. Magkaroon kayo ng magandang kalusugan, no? At magkaroon ng maraming opportunity sa buhay. Jobless everyone! Diyan sa baray, lasi-lasi ay salamat sa gabay mo. Diyan sa baray, lasi-lasi ay salamat sa gabay mo. Diyan, ras, sa baray, diyan!
basista natin. Of course, napakilala ko sa ating grupo no, for tonight, ang ating basista. Akala ko ng basista ko eh. Laming Rodi. Siyempre naman, yes. Ang aking basista for tonight, Mr. Mark Pumarbase. Yan, at ang aking lirista, Mr. Jens. And ang aking drumista, Mr. Emil. No? Yan. At siyempre tuloy-tuloy sa tugon natin ang mga reggae vibes. No? Thank you po sa PNP natin na nakantabi lang yan. Yes, mga reggae yung tugtugan natin for tonight. No? Good vibes tayo sa 2025. Salubungin natin ng masaya. At para sa lahat ng mga taong sa mga gawa po ng guling-guling, no? Ito yung isa sa mga compose namin. Ang title po nito ay para sa mga taong mahilig sa dagat pa rin, no? Baybayin song para sa inyo. Sana magustuhan nyo. Yes, syempre naman.
Sumayaw sa alon ng kapayapaan. Meron ng alak paso may pulutan. Kasama ko na'y lapit kaibigan. Ano bang ang iyong hinihintay? Ay, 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 ay. Tayo nagsabay-sabay na tumagay. Tayo magsasaya hanggang hating gabi. Kasama ang huling-huling ang tropang matindi. Halika lang, limutin ang problema. Lapin mo ang sarap ng pagsasama. Lahat tayo ngayon ay magkaisa. Salubungin natin ang umaga. Yes, salubungin na nga. Bakit ako na? Nang masaya kayo ba? Ano ba ang iyong sabay na sumagay. Tayo magsasaya hanggang hating gabi. Kasama ang guling-guling ang tropang matindi. Halika lang, limutin ang problema. Limutin natin ang problema. Amin mo ang sarap ng pagsasama. Lahat tayo ngayon ay magkaisa.
Negros Baybayin Song. Pagka ano lang, pa-stream na lang po sa ano, sa MTV, saka sa Mix. Kaya sa syempre, sa lahat naman nandito, no? Tuloy lang tayo sa tugtugan natin. Okay lang. Blessings daw yung ano. And then, New Year ngayon, syempre, hindi namin pwedeng magbatiin kayo ng Happy New Year. At, Syempre naman dapat. syempre kasama na rin yung lumipas nung it's Christmas time pa rin. 13 days yan ata eh. Alright, this one's entitled para sa lahat ng mga mahilig mamasko, sa mga ninong na at ninang na nagbibigay para sa Thank you so much, oh. Para sa lahat ng mga bisita natin dito, Merry Christmas, Happy New Year! Let's go! Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Oh yeah, yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. So it's right. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Yeah. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Oh yeah. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you an Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ja! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May regalo ka na ba sa inaanak mo parang pinalapit mo na ba ang parol? Sitwasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana ay magustuhan yung kanta kung maaari. Itigil muna ang laro at sa amin ay lumapit. Kasama ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Hoy! Naikinig ka na ba ng damit na bago? Dinalo ka na ba sa ninong at ninang mo? Paano ba ang iyong tambol na lata? Okasyong ito, isama ka na bang pamilya? At sa pagkakataon, kami naman ang aawit. Sana magustuhan ng mga bata paslit. Itigil muna ang laro at sa amin ay lumapit. Kasama ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigo, bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigo, bagong taon sa inyo. Happy New Year, everyone!
lahat. Yeah, man! Naway pagpalain kayo sa darating na 2025, no? Alright, yung mga walang jowa, magkakajowa. Yung may jowa, maghihiwalay. Yan. Siyempre, sa mga tropa natin, joke lang. Mas lalo sana yung tumagal. Of course, tuloy tayo sa tugtugan natin. Sige. Alright, syempre next song natin, of course, malasong muna, meron po tayong kasamang isang banda. Yan, ang Retro Vibes kasama namin ngayong gabi. Of course, sasalubungin natin mamaya yung countdown, no? New Year countdown, kaya abangan nyo yan. At mamaya-maya magbabalik po kami sa pang set, no? Tugtugan. Basta natin may inaarap ang asawa ko. Kumakalat na balita na ang misis ni Juan ay madaling makuha. Bago maniwala, mag-isip-isip ka muna. Marami ang napapatay sa maling akala. Ako'y musmus pa lamang ay takot sa multo. Nung ako'y ako ngayon ay may asawa, meron ang pamilya, wala namang kukulit. Takot sa asawa ko, hey! Di mo na kailangan
Tawagan tayong gitarista ko to. The best! Na maling akala. Maraming salamat po! Mayor Gerald Peña, thank you so much. Salamat sa pusyo natin. Susunod na po, Red Wives.
Happy New Year sa inyo lahat. And also, thank you very much po kay Mayor Gerald Peña. Sa pag-andito sa amin dito. And also, sa ating napakagaling na kabat-to-bat, guling-guling band. Once again, we are Retro Vibes. Nandito sa inyo ang harapan. Magsasaya tayo ngayong New Year. Ingat po sa magpapaputok. Baka ibang putok. Nagpapaputok habang maingay. Iba yun. Hindi na pala tayo hanggang dito na lang So, naman ba sa lahat ng mga antukin dyan? Ayan, para matapos na rin yung ano. Ayaw mo lang ano, Red Five Parties. Iniwan ka na ng aeroplano. Okay na, baby, huwag kang magbago. Dito ka na, uuwi sa akin. One, Pinalang kita. Suot wala ka nang magagawa. Makalimutan lang ako ng sobra-sobra. Para patas na ba tayo? Iba na sa labarsoy, man! Sasalubungin natin ang vida. Bukasan nang walang takot at walang pag-amba. Tahanay pero di ka makapangyarihan. Wait lang! Sabay ah! Wait lang! Ayos ah! Mas biglang nawala. Ayan, magsisilong muna ako kayo. Magsisilong. Pasirong muna kami